today's video day, tara samahan niyo ako muna dahil magluto muna ako ng tanghalian dahil wala muna tayong laab. Dahil dito muna tayo sa bahay dahil magpuskus muna tayo kaya wala pa tayong diop. Huy! At syempre dahil pag hindi man magkukurong akin tiyan, hindi ko man malaman na tanghalian na pala. Syempre dahil nag-cravings ako ng sabaw eh. Meron na pala ako ditong bihon dahil lagyan ko nga itong sabaw kaya wala man naalala ko wala pala akong sardinas. So meron man ako ditong kugita dahil hindi ko tawag ng Tagalog dito dahil kugita. Basta malaki-laki sa nungkos yun na yun dahil oh. Hay sus ka mo na bahala mag-google dahil ito wala. Joke ko kasabot ko sa Tagalog na. So bitaw dahil ako na nagdisa-disa dahil mga panakot kaya para maglamil-amit dahil kaya nagkatutoy na talaga rin akong tiyan day kaya bang nagkasaing ako day sakto lang din na balutong ating sinaing day sakto lang din malutong ating ulam day oo grabe ng mga OFW sa so, kabisi-busy natin talagang kakakuskus kung ano-ano mga ginagawa nakalimutan na talaga natin ang anong oras day ako lang naman sana natira dito day kung bakit nakalimutan ko pang tanghalian day syempre ako kasi yung tipong tao na gusto ko muna talaga tapusin yung tanghalian day ay tanghalian gusto ko muna matapos yung mga kinuskus ko ba bago ako magkain-kain ba para wala na akong isipin at babalikan huy. Oo, day, kaya sus marusip kaya minsan talaga makalimutan ko na talaga kung ang oras na minsan panghalian ko day, alas 2, alas 3, ganun dahil nga nabisi-bisi katakuskus na kung ano-ano itong mga ginagawa. Sus, day kaya dito man sa bahay ni amo kaya wala man problema magluto-luto. Ako lang may tamad magluto minsan day kaya kanalagi ngayong oras natatamad na ako magluto. Gusto kong diretso kain na lang ba kaya minsan mag-ano na lang talaga ako day pag nagluto ako maramihan ilagay ko na lang talaga sa rep para bukas ilagay ko na lang dito sa oven. Ganun-ganon ba? At papaano day maswerte na lang talaga ko dito sa amo ko day kaya hindi man talaga ko ano siya magalit pag nagluto ko day kaya ano man talaga niya ng rice is life talaga mga Pinoy day na magluya talaga ako day sinabihan ko talaga ng amo ko na magluya talaga ako ma'am hindi pwedeng wala talagang rice. Alam niyo ba mga dino na mga itong mga Chinese hindi talaga sila mahilig sa rice day at saka kumakain sila sa gabi lang talaga itong amo ko pasalamat lang ako kay sa gabi lang talaga sila kumain gana sa labas man sila pero may talaga day kaya sa paggabi na sila magkain day. Tsaka may yung mga style nila na hindi din sila lagi nagra-rice day. Alam niyo ba day 3 kilo nila day nga abot ng 6 na buwan? So sa tako day hindi talaga pwede dan. Hindi yan naabot. Ayan day nilagyan ko na ng papalami itong kung ano-ano nalilagay ko dito day basta sa marap lang siya day oh. Kasi wala man talaga hindi man ako naglagay dito ng mga hindi uso mga magic syrup dito day basta asin big wala dito mga bitchil ganong day. Ang uso lang talaga dito nila back paper ganun lang mga powder day asin wala na siya mga bitchin day magic syrup ana na sila ganito yan talaga sila dito day. Oo, day. So, parang nasanay lang din ako. Kaya ganun lang din ginawa ko pag nagluluto ako, day, no? Muna nagiingon na, antos ita ka na, nagiingon sa itong katagulungan na, antos ita para maantos. O siya, bagay yung gigutom na, tsukure, na ako gani. That's it for today's video. Dagang salamat. Maraming salamat sa pagpanood ng natin mga videos. And sa so, next na naman, kay wala na, nabulol-bulol na talaga. Nagutom na talaga ako, natin hindi na alam po anong mga pinagsasabi ko, nabulol-bulol na yung mga dila ko, day.